Hello guys, my name is Audrey and today isa-sign out ko pa lang yung Roblox nilag out ko yun tapos hindi naman gumagana, fast daw ay sign in pala, so sign in ako tapos fast enough, tapos yun na nga, download na lang ako ng mga iba. So, yan na nga. Panoorin na lang to ko. Ito. Yan. Tapos, comment kayo kung ayaw nyong mag facecam ako. Oh, God.